everyone! Hello there! Welcome to my YouTube channel. So, ayun na nga, nakita nyo naman kung ano yung aking title sa aking premiere. Premiere with a twist. Ayan. So, ayun, twist siya kasi pwede kayong manalo ng 300 pesos po, GCash Remit. Agad-agad yun, i-remit ko sa inyo. Kapag nahulaan nyo po yung aking iluluto tonight. Ayan. So, ang gawin nyo lang po is mag-comment lang kayo. Before mag-start ng video, mag-comment lang kayo ng at least 10 dishes na pwede kong lutuin. 'Di ba? Bahala kayo kung ano yun, adobo or what. Basta 10 dishes na Filipino food. Pero, kung sino yung mauuna at sino yung mauuna na magko-comment na tama, siya po yung mananalo. Kahit na tama yung sagot mo kung may mas nauna sa'yo, hindi ka po win. So, dun po tayo magbe-base sa time. Kahit po tama yung sagot mo, kung may mas nauna po sa'yo, siya po yung mananalo ng 300 pesos. So, good luck to all and congrats na agad-agad sa mananalo. So, let's go!